Hello guys, magandang araw. Mayroon naman tayo bagong kakalikutin. Ang dancing light ata ito. Hindi pa natin tinitesting isaksak kasi baka may ibang sira, baka pumutok. Bubuksan muna natin, check natin bago natin i-testing. Okay guys, start natin. Sunog siya guys. Guys, nasunog siya. Putol. Tapos nasunog dito, hindi natin alam kung anong nakalagay dito. 220 ang nakakabit dito.
Ngayon gagawa na lang natin kasi sira na nga siya, hindi na siya maano ng 220. Itong port na to is DC 12 volts. Ito na lang ang gagawa, lalagyan na lang natin siya ng pinaka transformer na irerekta natin dito ang 12 volts niya para mapagana lang natin ito. See guys, ano natin, trabahuin natin. Ito nga pala ilalagay natin. Dito natin siya ilalagay. Ilagyan ko na rin siya ng pinaka-switch niya. Kasi walang switch to eh. Pag saksak mo, nag-on na agad. Kaya nilagyan natin ng switch. Bluetooth mode.